Ganito purpose niya, no? Pag ganyan, no? Whoop! Ay, ka nga! Kisa ba ng Andresin na eh? Una anak ko lang mapurus magilik si Mercedes. Hoy, Andres, saan ka pupunta? Huwag ka maingay. Delikado ito yan. Pagtripan man nata ubay ngayon, madami ba nga pati ata ubay, patulam. Bagadan tong agpipiyik kanukan. Agpapiyot. Naman siya na natoy. Mukhang takong patulak. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Tansa ti murmuryot mo. Pumanaw ka man lang tuyain. Kanyati ko nam. Dati murmuryot ka. Kaya mun sa kaya makita ati kinamuryot ko talaga Tataman talapayag ko. Tatapay lang gamam mo pag titripan na kaon. Ay naman kakwento ito, dito na gumawa. Mercedes ko sa ajay. Kanina ka pa dyan sa ginagawa mo, hindi ka na natapos-tapos. Siksi na ng Mercedes ko na. Kinis mo tilegs na. Wow! Ada nga tasawa ng Mercedes ay nawampay. Tapi pagkakataong ka. Alam mo, Mercedes, ang paggawa ng ganito, dapat pinag-aaralan mo. Mabusisi. Hindi pwedeng baliko. Hindi pwedeng diretso. Dapat yung katamtaman lang. Nawatam. Kaso, kalawin mo't takawayan nun eh. Tatay ka pa'y sirig na sirig. Alam mo kung bakit baliko tao? Ganito purpose niya, no? Pag ganyan, no? Whoop! Ay, ka nga! Ito naman, di ko naman sinasadya. Kasi ganyan, pag ganon. Nandiyan ka sa harapan ko. Di matataas ka niya. Nandiyan ka kasi, dito ka. Mamaya, may taas ko yan. May makakita, sige ka. Masilipan ka dyan. Kisa ba ng Andresin na eh? Una anak ko lang mapurus magilik si Mercedes. Masisilipan talaga ako sa ginagawa mo. Itataas mo eh. Bakit kasi diyan ka pumwesto? Alam mo may ginagawa ako eh. Ba't kasi tutusukin mo? Tutusukin ang sinasabi mo. Huwag ka nga! Ay. Kapaya naman kakunyot pingaduan. Ata na eh. Di ba pagtripam, kita akmaan no kayam. Hello, Baak. Kaririing mo sa natarahi ka lata ori kaririing mo Napaya naman kakunyot to yan. Tamtambay. Kaman niyo, nakakuha na to. Pasali. Sika. Kasla damang puypuyat ka niya ma. Awan, hanak na nga makaturog. Baka ko atin. Sign of aging. Natural. Alam mo mga paubing ka. Di ka man yung sukat ka man. Taman. Ito yun. Pagtripan man nata ubay ngayon, madami ba nga pati ata ubay, patulam. Bagadan tong agpipiyik kanukan. Agpapiyot. Naman siya na natoy. Mukhang takong patulak. Sika tatay ka pa kayo sumubra ka. Kahit mga durok tangiwat mo. No inya la rumor tangiwat mo. At kami nga babae, apa nga paglulok yung mga taubeng, sa balit kuha nata. Di aramid nata no kastang ako. Alanganin ti panunot na. Apay. Nyarami din natoy. Di mamuya nga napigsag pasikil ata. Lalo kasta pa itasot mo na nakakita yung ay baka damdama biglag po kawatan mapankasamikan. Boy, pasikil ka mag-gayam. Katawa ka ngamit nga katawa, baka damdaman o binastos da ka sa akan tumalagrire. Nagpudo nga rod, iso nga kasi ito suot ko. Tsaka, agri-react iso na. Ngum na si Kamaday. Agraramang kamay. Pulos, bali nakapatulan ni Baak. At pinag-itsuran pa lang. Alanganin. Sino ti alanganin? Alanganin na iya Baak. Nati pinagrurupak. Mukhang Diyosa, di ba? Uy, mukhang Diyosa ka mo eh. Diyosa ka na bang, Lace? Tara na Andres, tanghali na samahan mo na ako kay Baak. Ayoko! Capital A!
capital Y, capital A, capital W, capital K, capital O. Ayoko! Mag-isa mong pumunta sa bukid. Ang ginagawa ko ito, storbo ka. Tay, marami din ni Mercedes digital talong. Ano nga tanong siya tay, mang kadwa kanya na. Sige na, samahan mo na ako. Ano nga tayo say, ang kadam suna. Sika ano kaya mo? Kaya ka. May mapabain. Nagsakisipin ni Mercedes na eh. Ano? Kaya mo din say? Kahit kuha, sakbay. Hindi naman kakuhaan. Kaya ka ta. May turd ko. Mercedes, pumunta ka na mag-isa mo. Alam mo may ginagawa ko dito. Hindi talaga kita masasamahan. Minsan lang ako magpasama sa'yo. Di mo pa ako masamahan. Paano pag may nangyari sa akin dyan? May mga bastos na lalaki. E di, konsensya mo pa. Ako, hindi ka tinabiyago na yan. Hindi ka lakadwaan, konsinsyak pa'y. Pagkakataon mo ating Team Say, bagay na kin Andres. Samantala umaw. Ano, Andres? Hindi mo talaga ako sasamahan? Hayaan mo na lang akong bastusin dyan? Sige na nga. Hoy, Andres, saan ka pupunta? Huwag ka maingay. Sabana. Nakita na kasama ng Andres ay. Delikado ato yan. Uri ka sa Nora Madam. Badi umutog kanyam ni Baak. Imposible mo ta. Manatoy. Pigsa ti sex appeal ko. Pang Miss Victoria. Tal na ka man, tala sa usaw eh. Apay, ang papanan nyo nga duwa, bakit nga patugawin tawag? Di ka ni bangir tagtugaw ni Baak. Kalawlawaan ni Jikot, di ka pa nagtugaw. Sikat yung umabay-abay kanyak, tas palisan na ako. Sikat yung makaran nakapisto ako. Lapid na kita ng duwa na. Ibor kayo ti pinagbiag. Among Baak. Adati kami tap na toy. Baka damdamad, daramidin na kamaday. Ito, umabay-abay ka nga road, dagat sunroks ka pa eh. Juan, patay ko pa yung mga angot, agat sunrocks. Naglaka din tong madayo. Hindi nga talaga taangot mo, boy. Sabing, taka manatan. Kaligdigos ko mo ito. Ta ako man nagpwesto tatay pa eh. Di madida ako man nadilaw. Umumati nga tao, nadilaw. Nagtalang, sunga umabay kanya mga ta. Sikat ipagtripan na. Wan, ayos lang. Uray, aya mo na eh, pinagbiag ka atoy. Pa eh, maingit kaya. Sumay, toki sa banat nga babae. Nya? Dati bagbagam ta? Tibabok hiwa mo ka. Tal na man ngamin, damdama bakag sangit ata. Sila lumumig ka. Pati patam, nagdakil pang ano kilo ata ang isa.